Bakit? Bakit yan? Uy, Hindi, no? bebe, wag mong hawakan to ha. Sobrang tulis niya. Ay, sobrang matinik. Hindi pa alam sa mga tao. Sa mga tao. Oo, hindi sila sanay. Ba tayo dadali ni sa'yo? Dirig mga kanding. Wala? Ano yung tinatalian? Hindi. Me! Indot ka doon pa rin. Oo. Nasa paligid uguan siya. Alat Me! Oh, tambok kayo sila mga kanding. Pana? Me. Yan, tingnan mo si Me. Yun, may ibon. Laki ng ibon doon.